Hi! Isang malaking kamusta sa inyo dyan at welcome sa ating channel. This is Ram PH. Gumagawa ako ng mga guitar tutorial at mga vlogs. Kung bago ka pa lang sa channel natin, huwag mong kakalimutan na i-like ang video, mag-subscribe sa channel nito, i-hit yung bell para updated ka sa mga bagong videos natin. Hi, isang malaking kamusta Hi, isang malaking kamusta sa inyo dyan at welcome back sa channel natin. Ang pag-aaralan natin ngayon ay napakabuti ng Hope Filipino Worship. Ang gagawin natin sa unang part, kakantahin ko siya habang tinutugtog. Huwag kayong masyado mag-expect sa boses. At pangalawa, yung step-by-step tutorial nung chords or nung song na ito. So, let's start.
Okay, punta na tayo sa step-by-step tutorial ng song na Napakabuti. Okay, ang intro chords natin doon ay merong 4 na chords. Unang part, E, G sharp minor, and F sharp minor. Tapos, E ulit, G sharp minor, F sharp minor, tapos mag-B. Okay, yung ginagawa natin na G sharp minor, yung ginagawa kong G sharp minor ay ganito. So, ang tinatamaan ko lang itong fifth, kung ito number 1, 2, 3, and third. 2, 3, and fourth pala. Ganyan. G sharp minor, F sharp minor, hindi ganito ginagawa ko, ganito. Para open yung dalawang string sa dulo. And then yung B. Yung B, instead na ganito, yung ginagawa ko, yan. Tapos open yung dalawang string sa dulo. So, ganyan ang tunog niya. Okay? Okay, strumming pattern. Down, down, up, down, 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 up, down, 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 up, down, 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 up, down, down. Okay, ganun siya. So, ulitin natin. Okay, yung part ng B, ganito yung ginagawa ko. Ayan. Okay. So. Okay. Sa verse naman, ang chord pattern natin dyan ay yung unang part, E, G sharp minor, A, and B. Yung pangalawang pattern, E minor, ay E major, E, G sharp minor. Yung A, papalitan natin ng F sharp minor, and B. Okay, strumming pattern, same pa din. Down, up, down, down. Down, down, up, down, down. Down, down, up, down, down. Down, down, up, down, down. Part tayo ng dulo. Nagagalak ang iyong likha. Refrain. Ang refrain natin, meron tayong C sharp minor, D, and A. Ulit. C sharp minor, D, A, and B, yung pangalawa. Okay? Tugtugin natin. Umaawit, nagpupuri sa'yo, nananalig sa kabutihan mo. So, slumming pattern, same pa din. Down, down, up, down, down. Down, down, up, down, down. Okay? Let's continue sa chorus. Sige, tuloy natin yung refrain. Umaawit, nagpupuri sa'yo, nananalig
chorus chords natin, parang verse. E, G sharp minor, A, and B. Pangalawang pattern, E, G sharp minor, F sharp minor, and B. So, dalawang beses yun. Tapos, balik tayo sa instrumental, parang babalik sa intro. Yung parang intro pa din yun, okay? Pangalawang chorus tayo. Napakabuti mo, Diyos, pag-ibig mo'y di nababago, papuri at pagsamba, aking iaalay, taas ka sa buhay ko. Ito yung intro. Verse ulit yon, verse, pre-chorus, and chorus na lang. So, ganun lang yung song. Intro, verse, pre-chorus, and chorus. Yung instrumental, kung ano yung intro, yun na yun. Napakabuti mo, oh Diyos. Okay? So, kung may natutunan ka sa channel natin, sa guitar tutorial natin, please, huwag mo kakalimutan na mag-like, mag-comment, and mag-subscribe. Kung meron ka mga gusto ipaaral sa atin or tutor, comment below. So, maraming salamat. Peace. Tapos na ang ating video. Kung may natutunan ka, huwag mo kakalimutan na mag-like, mag-comment, at i-hit yung bell subscribe button para updated ka sa lahat ng mga bagong video na gagawin pa natin. See you!